Ano yun yung 1.5 na fruit na po? Okay na yun. Pero ang piraso yun eh, ano? Adose? Ang sarap is 12 yun, ako. Ini yung ano, ini yung sito. Pero pa sa sito.
Bakalan na lang bulong. Hindi naman po kan namin. Balik dito mo, bayarin ka na.
Mahilo ka na Charles. Buat apa sih? Uy, babe, hindi lang babe. Magtutuwa na babe. You want the whole cake? No, it's on.
ko yung hard block. Beans. Ano ba din yung beans? Sabi,
utang, ipag-sinag-sinag ko. Yung madidisan mo yan eh. Yung madidisan mo. Puta pa ko.
Pero, sa kaso, kaya isang may ka na magkakibay, hindi kayo. Kasi ngayon, no? Ano na nga ba na Ako, wala ko lang kinahay. Bukak ko yun. Nakalaban pa yung ano? Love, ano? Love, ano? Yan, yan, yan. Sa likod, sa likod. Yung, ay, dyan na eh. Ito na, tigbuhat ng saro. Tupit abang, tupit abang. Dito na may suman. Pati ito wala, mas baga. Ang lagi ng pangarap. What's up, everyone? Ang everyone. Yo. Ang pinangayon. Pati ilingkin, no? INA. Wala naman sa Dito nyo. wala naman sa mga ayusan. Wala naman siya na Okay. wala ko din yun. Yun. Dito ka ba sabi? Ay, nababe. Ito kayo, no? Ano ko sila ugan? Ang nakulot.
doon. May red. Purple minion. Sinabahan ako purple minion, boy. Sinabahan ako purple. Kumalaan! Josephine! Ang naglag ako. Uy, pesta! Sabi may papel. Lapos mo. Mio, ang ina mo muli na dito may ano? Meron siya kwento yan. Siyempre, Kapil tayo itong purple, boy, purple. pulpul. Eh, purple. Kapil ka. Iba ito. Already, bro. Already, bro. Boom, boom, boom. Palakas lang po na. Wow. Yeah. Wala, wala, wala. Pakinaw mo yung kapal yung sawa yun. Tangina mo. Yun na, sige. Yun na siya. Puta ka ulo ka lang mga ayun. Ay, puta, uli pa Surya nga yun po. Ang pinakaya nga yun. Pala tatamaan ko, gusto ko nga yun. Relax na rin. Pag-relax lang tayo lahat para hindi tayo nagkakaroon.
Kemudian, itu dagang, itu, balik piling ko, bago, ini, hindi, puso. Ipatin mo kayo, ipagpatay nyo. Patay ko, yun yun. Balik ka, balik ka. Ay, ito yung isa mo rin yung, yung patayin ko yun. Ito mo, ito mo, yung kalat. Ito lang yung piling. Ha? Isa mo sila na, ay, binigyan ka mo.
Bob, take off the car. Siya, Sa iyo lang, ikay pa lang. Di ba? hindi ko mag-work. Hindi ko mag-work. Ala, ako doon! Ako doon! Wala sa uloy na po sila. Apat ko kayo. Ina mo nga. Ano yun? Sa to-out na. Ay, kung pagdating yung giling, bago pa, uy, akin sa batilyo. Kalaban, kalaban. Akin sa batilyo. Ang kinangahay pa kan, ako ibang ako, yung din para hindi mo ikaw, confidence, confidence. Ano, gold na kaya nakagbisan? Ano, hindi? Kaya siya, ano, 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 eight? Ha? Hindi, hindi. Sino? Sino yan? Hindi, basta. Oh, hindi ko uy, may galulo pa to. Kaya ako, hindi yun.
Utang ina. Panasa pala, pag magandang tao dito, dito pag ano ba, puro po. Oh, hindi ako tayo. 600 na yun. Sabi ko, Okay. Di ka nakalain mo ang rate. At Yobi, o kami kayo ng mga lalaki nito, ay saan sa rock, kasi, sa rock. Pero, Lamos-lamos kung wala mo sa rin mo. Durong. Ito kayo. Durong. Ay, kumari ka dyan, taon yun, yung sa ito. Ano? Ang inabuhan. Wala ko nga yung 21 doon sa kapituan. May dapat. Nahulog ako, puro sindamak ng gusto. Malapad ba? Apisin tama ba?
Bubo nga yun. Bubo. Bubo nga yun. Ayun. Utang ina mo nga yun. Talaga.
Tama daw ba? Tama daw ba? Hindi po tak nga yung kababa ko kasi wala ako yung sa mga Ano na naman? Sige doon. Ngayon, wala ba yun? Wala ba meaning na kablo? Sabi ng rito. Why the king? The king. Ano? Eh, mga gating ko sa mga Sige, hayos ka. Nakita mo mga Hayop ka. Hindi sa kuya. Ay, sabay, sukarin. Sabi, sukarin. Mas nga si... Ayaw ka na katala ka.
Magkala pala niliyain ka. Ha? Pinili ko lang ulam, ano, yung ibang outfit pa, you know. Napapakay ba si Jan, di ba? Marami din sa harap pagkapat. Number one sa kuya. Imo. Yawan, open nga. Open sa harap mo. Ay, sa train na nanood ako. One and four. Hoy, Pat! Pat! Ano mo kang ginawa? Meron din naman.
Okay lang sa akin ako.
Pamili.
Pamilya pala ninyo, ako na damit lang. Balik ko nga eh. Ayos.
Bebe, tapos yan.
Bilay. Ito lang ba? Tapos sila. Ano guys? Ano lang ba dahil ba? Guwapa.
Pangalan yung kasi abangan na
Ano ba nalalaman? Kulang na kulang. Hoy, siyempre daw. Dahil, wala yung mga bago. O, doon mo, ay ako na sa mga. Okay. Ano ko lang? Kunyan. Kunyan. Hindi po siya hindi ko binabundok. Ang tawag ko sa resistance daw ito. May nitong pa, taon. Siguro kung hindi na kami ito. Alay, hindi na. Hapon. Bubo. Hindi ko ito. Hindi ko ito.
Pero kasi likod yan nila na.
Gloria na tayo.
Ginamit ko ang sabon ng kapatid. Kinabot ko sa mga tapos ako, minap ko na, pinuna ko po ang lock na mechanic na po. Diretso sa laptop ba? Ilagay na nag-register yung mga
Ano yung pinatagod mo? Sira. Over. Oo, sana ano. Sana. Ano tayo sa episode? Ano lang kasi ako nakalimutan ng five. Nakalimutan ng five. Sa period. Sa ating ako.
Yun. Kaya tingin mo kasi,
Ya. Wow, may may na. Wow, ganda. Wala eh. Ano ka? Pre, mabuhay. Lalo na kung wala na nga yung ay, pero may ito din. Buhay, mabuhay. Pinamhak, baga ka lagi dito sa sigari. Sige, po. Sige, kung paano yan mahal. Ubo ko kayo. Dua na nga so yun eh. So masarap man sa hindi. Bullshit. Hindi, actually, bakit?
Oy, sakay ka, sakay. Inis na Sakay, sakay. Doon tayo, oy. Sakay ka, sakay. Sakay. Yung tangina mo. Ayun. Medyo,
Di ba, managkao na? Ay, nagtong mo? Di ba, ma?
Meron mo ito baka
Susunod yung view daw niya, umigiran mo na yun. Ano ito, talik iyan ready kireo. Right. Right. Ay,
Di ba? Di ba ano sa'yo? Kalakagan na ito. Kalakagan na ito. Kalakagan na ito. Ikaw po nag-blend. Wow!
Sabi sa ako, yeah. Talagang ka nagtubig. Talagang ka nagtubig. Talagang ka nagtubig.
Hello. Balik na. Balik na. Balik na. Ha? Sagot talaga. Lalo, ako mo lang. Walang kitamitan. Kalat. Di ba, Mark? Nasa gusto na. Ha? Munyan, nasa gusto ko. Kalat. Sila na po. Balik na natin. Alas 5 pa po na. Tatawa lang kayo. Alas 5 pa po na. Ako mo na rin yun. Basketball. Meron kaya? Ano? Basketball. Bakit? Talago? Papa ka mo? Wala pa. Hindi yan. Hindi na ako. Alas, balik na natin.
na, sige, let's go. Akala ko naman akong ay. Akala ko naman akong ay sa... Wala ko dyan ang nagkakunay.
Nilak mo? Bato na na. Ako yung Gusto pa na may ano mo nagiging di mo kasi ako kasi. Ano sa bagay pwede mo din. Kaya naman sa mga. ha? Ano? Ito na yung dito. Ano ba? Ano, may logo. Sige, hindi ba? Anong sunod? Kapag ka nag-iigay mo ka ng ano. So, Nagkaroon ng lawas mo ba inyo yun? sa life hindi ka susunod mo. Yan sa pag-uusap mo. Dugdugod na ako. Ano yun, may sige. Pinapulutan ka. Ito na. Leg! Leg! Sarado! Pinagawa? Ha? Sige. Sige na. May pound pa rin. Kung kayo nagkaba-antibiotic, hindi ka na mag-inom ng antibiotic. Hindi ka na mag-gato. So, ka lang. Ang importante, sinaksagan ka kan. Kita ko tanong sa laban. Kita tanong. Yung mga ano. Dito ka?
Ang mga kepo na karayan ng antibiotic ka, may allergy ka sa antibiotic. So kami gusto mo na kita. Yung pag-ubalo lang ako. Nangyari pa sa kapag pinalo mo, makakaso ka talaga. Hindi ka naman, pinakalipas niya na pwede ka sa
Pusok mo sa babae. Ito, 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 magulo. Ito, ito, magulo. Pero sa kapon niya, Marcelis, magulo. Ada